Yo, what's up mga kapadyak? So, nandito na naman tayo. Ang pupuntahan namin ngayon ay ang Splash Island sa Biñan, Laguna. Okay, nandito na yung mga kasama namin from Muntinlupa. Nandiyan na ang birthday girl, ang naka-green. Si Biñan, ang Queen of Egypt. Happy na birthday ko! Kompleto na, malapit na makompleto ang tropa mga kapadyak. Andyan na naman si Ma'am Chris, ang aming financier. Woo! Kapadyak, siya ang aming birthday girl ngayon, si Miss Biñan, the naka-green girl. Miss Biñan, Yeah? knock knock. Who's there? South Mall. Southwood. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Asan yung Southwood? Sa Las Piñas, paano may bibiling ka? 5,000! Bigyan ka ng jacket! Napapad na sa'yo. Okay. Oh. Hello mga kasiklista. Ayan. Malapit na kami. Tatanaw na namin ang Splash Island. Splash Island. Ayan na matalas na slide. Splash Island. Nandito na kami. Sabi ng mga kasama ko, bawal daw magdala ng pagkain sa loob. So ayan. Kanya-kanyang pwesto na mga kasama ko. Lahat ay cowboy. So mahal kasi yung pagkain sa loob, kaya para makatipid, dito na kami kakain sa loob. Ay, sa labas pala. Ayan. Wow, sarap. Talong. Ayun o. Hotdog. Sarap. Ayan mga kapadyak. Papasok na po kami dahil nakabili na kami ng ticket. So Morning sir, one timer entry po sir, padala po ang ticket paglalabas. Wow! Ayos! Para ako nasa heaven. Woo! Diyan na si Splash Island. Excited na si Bunso na makaligo. Ayan, ang malaking swimming pool ng Splash Island. Okay. So, nakakuha na kami ng maliit na cottage upang may maupuan, mapaglagyan ng mga gamit. So, birthday girl, magkano kuha mo sa sa cottage? 1,000. So, 1,000. Kayang
Mura siya, mura. What's up mga kapadyak? So nandito na kami ngayon sa Splash Island. Kasalukuyang nagkakaroon ng wave. So samantalahin natin ang pagkakataon. Nanay! Ang aking mahal na Biñan, si Doña Milagros Arcita. May mapasayan. Ang aking may one and only. Para-paraan na lang! Para-paraan na lang! Ayan na! Isa pa! Isa pa! Ay, basa na cellphone ko! Titan! Sige lang! Hindi! Bad! Isa pa! Isa pa! Saya! Ha! Red! Sayang! Nandiyan nga ang babasahin! Nak! Ayan na! Ano ba yung natay natin? Pasko? Tubig! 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 Ah! Woo! Tubig! Red! Woo! Red! Red! Sarap! Magliwanin sa Splash Island. Napakahaba ng pila papuntang slide. So, ayan. Ayan yung mga tropa ko. Nakanta na sa slide. May nagmumura na sa taas. Nagmumura na lang sa takot, sa kaba. Picture. Napakataas ng slides mga kapadyak. Ayan. Sasakay na ang magina sa pinakamataas na slide. Okay? Ayan na. Okay? Abante. Ingat! Nay, kapit! Kapit! Ayan na. Cut! Ayan na! Ayan na ang aking pangalan! Woo! Woo! Sarap! Isla! Woo! Woo! Let's do this! Woo! Ren! Ren!
Sa-dive na ako. Tatry namin ni Mrs. ngayon ng ride, ano to? Slide na to. So, yun. Natapos din ang pila namin. Akit kami sa taas at mag-slide. Okay. Up yan! Let's bring it on! Woo! Woo! Ready? Get set! Oh! Woo! Woo! Nandun na sila! Woo! Woo! Ready? Si Party Girl! Yan na! Woo! Woo! Yan na! Woo! Bye! Ayan na! Alam! Tulang! Woo! Ayan na! Woo! Lipat! Lipat! Woo! Ayan na! Yes, I feel so nice. Yes, I feel so right. I'm thinking every night, and you're the reason why. Yes, I feel so nice. Yes, I feel so right. I'm thinking every night, and you're the reason why. You give me love, and my heart is in love with you. Oh, you give me love, and my heart is in love with you. Oh. Oo, nasa... Pag kailangan ko ng ano, tigil. Okay. Up! Up! Yes, I feel so nice. Yes, I feel so right. I'm thinking every night, and you're the reason why. Yes, I feel so nice. Yes, I feel so right. I'm thinking every night, and you're the reason why. You give me love, and my heart is in love with you. Oh, you give me love, and my heart is in love with you. Ayos ba? Ayaw, ayaw! Sila sila! Ayos! Woo! Ayan na! Woo! Bad! Ano ang kulay ng otot? Ano? Pink? Okay. Nandito na ang Happy Family. Woohoo! Mag-in ako. Ren. Yes, I feel so Ren. nice. Yes, I feel so Sarap ng buhay ng right. banso ka. I'm thinking every night, and you're the Ayos! Ang sarap ng buhay. yes, I feel so right. Enjoy life to the fullest. You live only once, so live life to the fullest. Oh, you give me love, and my heart is in love with you. Oh.
feel so right.